Magandang tanghali po sa inyo kaya kami po yung grupo ng mga estudyante galing sa PUP Cavite. Nagkakandak lang po kami ng interview tungkol din sa maintenance ng bus nyo. Sa unang tanong po namin, Ayun. Ayun po kuya. Ilang mga bus po ang meron kayo dito sa bus company? so 500 buses po. Para po sa inyo, kasi alam ko yung preventive maintenance. Pangalaga sa bus. Nagkaroon ng truck service. Kaya kayo, anong masasabi niyo dun sa increasing na dumadaming number ng aksidente ng mga bus involved in bus? Ano pong masasabi niyo dun sa mga Hindi natin naiwasan mga ganong aksidente. Kasi nangyayari sa mga bus. nangyayari na rin po sa kumpanya. so, yung Actually, mga ilang bus na na-accident, Hindi natin makakali. so kaya yung bus company, di ba, pumunta dun sa land transportation franchising, tsaka dun sa regulatory board safety. So, kung company nyo po sir, kung nagkakandak din po ba kayo ng mga seminar, may mga seminar na ganun tungkol din sa knowledge sa pagmamanage ng bus company. Sir, ito ko bang tanong, ano yung yung madalas na nagiging sira ng bus mo? Ito ko, dahil kunyari, ito lagi yung nagsiwa, may ganun po ba? Ano pong madalas na nangyari? Mapapakilala niyo sa kanila po ang mga estudyante na po. Tapos, paano niyo po nasisigurado yung safety ng mga pasahero natin na sumasakay sa bus natin? Bawat ganyan, pinacheck ko namin. Bawat mga pasahero, tapos yung mga carry dito. Tapos yung mga baggage po nila, nasisigurado. So, yun lang po naman sa Hindi. interview. Maraming salamat po. Salamat sa...